Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Barreta, Istorya, Gabos Maandar. Uyada, ang pagtukar kan mga isyu, Barreta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay, ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolandia, pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta sa programa Arandar, Bicolandia, digdi na sa BicolNet TV.
kasurog kan Bicolano worldwide. Minutos, makalinis na alas 4 ni pagkahapon, digdisa na yan sa Bicolnet TV. Mga kasurok, mga kahimanwa niyo na naman kita sa programang Arandar Bicolandia, ang pang-Miyerkules na presentasyon. Siyempre, live na live kita digdi sa Bicolnet TV station. Sa karan kan sa kuya mapagriba, sa SM Maestro Nelantuon, PM Tony K, and siyempre sa bilang ng puwersa kan sa tuyang istasyon, initabi si Ali Andes Arieta, at sa indong kaiba, at sa indong solamente, lamenteng amigo sa Bicolnet TV. Kasi hindi kaya iba man sa mga amigo. Ibaga, sinday pa man sa mga amigo. Ako man ang amigo nito sa oras na alas 4 hasta alas 5 ng pagkahapon. Petsa 26 kan bulan na Hulyo. O kumusta ang mga SIM card ninyo? Na na-restro. Sa kuya na apunan pa man, nakakapon pa man kung may load. Inda po sa indo. Tutik mo. Siyempre naman sa nakasilibrar ka sa inyong mga kumpleanyo, happy birthday! Ang pagsilibrar so tama sana. Pero buwelo na po kita, no? Piglip na ang ano ito, so basta dahil ng pandemic, dahil ng COVID-19, hindi sa Pilipinas. piglip na ito, so nasukupya ka yung binas, ako po taabit daw kahanapong kuhang, basta dahil ng pandemic, buwelo na kita ka, boss. Kaya hala pahit ang pagsilibrar, wala too. Duman sa may mga kwarta. Pero duman sa mga dahil kwarta ay naman. Agad sa pag-imagine. And duman po sa nakasilibrar ka sa ng mga ano ini? Anniversary, happy anniversary. Ada talaga malpansyon ng utak ko. Siguro gutom ako. Pag gutom ako, nakamalpansyon ng utak ko. Ayun baga, ang buwanganin niya. Kanganin niya nagkadireferensya sa payo. Kulang sa pagkaon, kulang pa sa turong. Which iyo po ang katotohanan kayan. Apira kan sa guminuptik talaga, mostly kaan gutom tapos kulang sa katurog. Kaya ang nangyayari, nagkakadiferensya sa payo. Sa mga nag-fiesta, happy fiesta! Mag-chat-chat habang nag-fiesta. And of course, duman sa may mga kumundo at sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparang na sa ibabaw ng kinakot, talagang mamundot po yan, mga kasurong mga karandar, sa lalo kan mga nagkawaralat. Kung kaya ang programang ini, nakikisumaro po sa inyong pagmundo. Condolences po sa may mga gadang. Ang programa pong ini para sa gabos. Dahil pigpipilit, kalaban ikasurog.
Kaya kung may gusto po kang ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi ni gamito na programa. Ano, i-type lang din sa comment portion kan sa inyong mga monitor. Okay na yan. Ako na ang bahala magpaabot sa inyo. No? And syempre, kung may gusto ka mong bation, greetings din sa Pilipinas, sa kapitbahay, no? Sa duwas kang Pilipinas, pwede po yan din sa programa. Ang programang ini, nadadang po kita sinahiling sa bilog na universe. Kaya sige lang. End of the month, ang firming presente sa programa, may premium. End of the month pa pala, bago lamang yung week. So may mga istorya kita na dahil natapos kasuhapon, as in, igwa pag mga bago. Ang dahil natapos kasuhapon, nahastasangon yan ang rangay maghiratay. Aliko, kasuriko, ano pa ito? Aleko, sureko, kasureko. Sabi ka nag-comment, paano nga magpararintis nga, puro ko. Paano naman nito sa mga ko? As ili ka sa mga comment, no, nasa kunyan talaga, no? Nasa, management ba talaga ang problema? Malamang nga iyo. Nata ka sa kasureko, sureko, aleko. O data, halos parehas ang problema. Gusto sabihin ka mo sa management kaya pagpa. Ang kasureko mo na sureko, bako man yan, hindi man yan nag-privatize. Pabayan ta ang aleko, talagang ang garo naghagadaan sigon sa satuyang na nako ang impormasyon. Bako pa man ngaya fully aleko ang nagpapadalagan kan kan sa tuyang serbisyo sa kuryente. Bako padaapo aleko. Nag-extend so National Electrification Administration kan transition period ay napangyari ini. Yan ang may mga auto jumping sa realidad na aleko. Sambinoa talaga ang pahit kaya ini mga albayano. Na nag-prepara sa pag-turnover sa aleko. Ay napangyari ini. Ang pagkaaram kan albayano, kan konsumidores, aleko na. Ito pala, naghagad kaysa naghagad, sila na naman sana nagbubuo. Pag sinabing koruptiba, kooperatiba, dapat ang magbutan ang konsumidores. Bako kung sisay-sisay sana. Tamarihan ang mga employees, pero ali magyaray na sa kapik. Winda. Makakalampos na naman lamang ini. Makakaburubaldi, Makakaburubaldi, primerong bungad mo sa programa, mailing mo todo sa mga agrangay kan mga konsumidores. Yan sa social media. Pagdudok-dok ko, pagbubukas ko kan social media, ay kan cellphone ko, kan Facebook, mailing mo, aleko. Dahil ka mauyam. Siyempre bilang broadcaster po, papakiaraman ta po ini. Tagaling, makikig man lang, matanyog man lang, makaabot. Maski nga rin nakaabot na. Kung nagbibinungog, at least, kurukul-kugon tang talinga. Makatabang man lamang ang programa nga Randarbi ko lang dyan. Dahil po madagit, api ko. Dahil po madagit, talagang, kaswapon ng pintaran ko. Istriktohon ka mo sa paningin pamutol. Baka nagbabawi pa, so aleko. Yun ang pagtataran ko na sabi ko para pinagbigyan sa mga albayano. Iyo yan ha. Dahil ako maliburan ta. Tukarta niya ni Kasuapo, naka-high blood. Paray na hapon niya tabi Kuya Pres, sabi na yung Kuya Rich no, Hati Bernal.
ang owner manager kan RJB Insurance Services. Dumang katabi sa live, kuya, sa live katabi mag-comment, minsan dahil ko nasisirip ining suro cellphone ko, sa live, kaya daw, hindi nagkakurumit baga, nice, sabi ni Pading Aldrin Lotibio, nice ngaya. Dapat di naman mag-comment sa live. Sabi mga kasurog, mga ka-radar, naman tabi mag-kunyan. Tapos sa cellphone, bira ko iniog. Dut-duton. Ayan. Kada scroll ko, ali ko, bawal pala nito, bawal ito sa ere. Ako na? Sige. Pero kung may mga opinion po kamo o kaya question ay pwedeng ipaabot naman sa APEC ko, APEC ninda, o sige, balikan ang mga isyong ayan. Sa benepisyo kan sa tuyang mga konsumidores, kan aleko, kan sureko, kan kasureko. Ano yun na problema kan aleko? At natabi, madam. Good afternoon, tabi, madam Leland Arcangel Rosimo. Totoo po yan. Alam yun ang problema na dahil na susolusyonan, pero kaya man sa nakutang solusyonan, kaya lang, hindi. Kasi sa realidad, ang mga kunyan, ang ibang politiko, sa realidad, tibad lamang, so mga daing pang-personal na interest na pag-iisip, ani karata. Maray kung suan barangay may maginibo dyan, makapitan ako, sabi Madam Lilang. Hindi tayo man dyan maginibo ang barangay. Dahil maginibo ang barangay. May mga makwartahong magkuta ng politiko. Pwede na kuta na magdunaran. Anyway, para man sa gabos, sa kadaklan, no di, dahil man nagka-erip yan, tama na nga sa eleksyon, tig-chirinitos ka mo, tig-sarang remo, gana na ako. Natakaan, gano'n mayroon multo dyan. Sa tabi, madam, sa istasyon o sa alito? Nagaro, tabi, so, makanason ang audio, talagang may diferensyan audio takay ni OPM. Kung sa kunya din takasuhapon, nag-comment si Kuya Go, nagaro iba so buga. Piguliwat kay LSM iba-iba na nagkasaraksak din. Aliko, una, kukundi di sa istasyon. Anda, makuman mga multo ang yaon dyan, mga tunay na tao, hindi mga maisip. Mga kunyan. At ako mo na kuta bagata. Amo aman ako digdi madam nilang sa programa mo man ako digdi magparatukar kuta na kaya maski kay ito kan apik dahil magparatukar ka. Ano di? Sa araw kaya na oral daw na sa oras-oras mailing mo iyon na agrangay kan mga tao. Yan sana. Nagtataas man tabi ang looblad ko. Pero mahirap unless nagwa pa mag-intro dyan sa mga parantabay, manungod sa alego. Tutukaroon tagiranay, ha? Tama, diretso ako duman sa iba pang mga istorya. May nakapot sa Kuya Roger Morillo. Kuya Roger, good afternoon man tabi sa iyo. Sabi ni Kuya Roger, mga bungog sa na kuya, anya sa alego. Ayun, tamauran bayak tabi Kuya Roger, kaya mga dumog talaga sinda. Ika ngayon bungog, sabi ko ngaya, bungog. Sabi ni Kuya Roger, sabi ko sa inyo, mabuo ito niling tabo.
sa mga nagkamirigbidan kong milyones na tao, si Kuya Roger Moreno, saro ini sa mga mabut, alagad na kayo nagtabi niyo pag-abot sa ngaranin aliko. Bataan hotline dani do malipot. Piko para arap mo na, tototot. Minsan, nagarin na, magkinagasimbang. Dapat trabaho. Pagtrabaho, tabi ka mo dyan. Kung may bigat po dyan, bata maluyan na nga ang servisyo kang kuryente, dapat ka mo man, halimbawa, may nag-brownout, may nagpansok, may nag-brown na talaga nung tulos tabi nindo. By that way, tibad lamang maurong ibsan lamang ang kurag-kurag sa inyo kan mga konsumidores, no? Ay salamat niya. Ibaga sa tuyang kunya reaction tabi Kuya Roger pag brown out niya sa lugar ta. Nag-apod sa aliko. Dalagan tulos. Isalamat niya. Ang reaction baga kantawa no, ay salamat niya sa marikas ngayang action ngaya kan aliko. At least pero kung iya, napiko para arap po na nangay ka mo, sigan rin, dahil nagsisimbang, sanbatan ng buta. Maluya pa ang servisyo sa kuryente, ang talagang mamumuda po ka mo. At ako na po sana, no di talagang powerful ang pira, ang kwarta talaga, iba. Kung ako halimbawa ako, engineer, may titulo akong tao, pagparamudahon ako, manager ako, pagparamudahon ako ng tao, ako mahalit na tabi. Dahil ako dyan magtitinir. Dahil ako mahalat, nahalin ako. Mismo ako ang mahalit. Tapi pa para muda ko. Magkasupog baga sa pamilya. Para muda. Alim mo, may aki ka. Nag-i-eskwela kung saan. Nadang kan mga magurang kan kaklase. Mismo kan kaklase kan ati mo. Si ama mo ngayon. Para muda dyan. Maluyang ngayon. Paruton niya magkunyan. Bakaw. Kung ako lalakaw-lakaw ako natabi pa uli. Abok na ako ta. Kunday man sa namakata, okay, maray na minahimin to. Alagad, because of kwarta, alam ko man yan sweldo, dawang yung muro daw nindo ako, ibinalyuhan sa kalidad, ibinalyuhan sa dignidad, duman sa kwarta. Kaysa na yan no? Sabi sa akin ko na sa mga agong sa ako, kaysa na, alam ka man ang bayan sa kuya dyan, kaysa na. Pag nagalit ngaya ko yan, sa'yo, pag kita makuha, dahil ka nang yung maka-eskwela dyan sa mahal na sa private. Bako? Maray nakapuntabi sa sakuyang mga pag-iriba, co-instructor, professor dyan sa Darga Community College, lalong-lalo na sa sakuyang mabuoton, maorag na din. Dean Melvin Guyena. Sir, maray nakapuntabi sa imo. And of course kay Sir Romulo Lidio, ang sakuyang administrator. Maray na hapon po. And syempre sa samuyang Board of Trustees Chair, Mayor Awin Baldo. Pero ang maurang kuning water district, nagmaralyuhan na pala niya, sinalidahan na pala niya so general manager, bago na. Pero suto, lagi yung man giraray tabi. At ang kawon baga dyan ang sweldo kang general manager, Pero anto, iyo man giraray dahil, man giraray sa mukha ka ako. Burod. Basta sa nasilidahan, so servisyo yung manggiraray para riya sa nakama, tubig, kuryente. Pigtawan magkuta kita ki alternatibong source. Halimbawa, sa solar panel, malunon man. Tarong sa muyak sa'yo, magkayo makikit ki instant kas naroon ka, pambayad ka na, pambakay ka na solar panel. Maray, so mga dating mayayaman, so mga kurapto sa gobyerno, bakong pinagalan ng pira, nakadali tulos kan instantly. Pero arog sa satuya, na daiman kay source of income, yung sa nanangarang pigasan, tada ang sweldo, pambayad sa kuryente, bulan-bulan. Magtitios kita sa napalan. Arog kayan ang sistema. Igwa nga ni, kasubagong na sana, so sarap ming amigo, para pagpaparakarawan ko, na nagsusuriyaw, nakita ngayang mga paraatamanin oriente, naman sinabing hog racer, kita ngayang mga paraataman ki orin, digdi o ngaya sa Albay.
Dahil tanging pagpabakal, ti barato ang sa tuyang kuring, nyakan, nandan mababakal. Mabakalan naman sa barato. Tapos yung ginaan barato, barato man sa saon. O, so konsumidoris naman ang mapasan, kung papalang kawanin daw. Awan ng aram, pero ang rason niya man, mahal na ang pins. Kung nagkakita pa man kayo, kung dahil man na nagkakita, dahil man marataman kayo rin. Ano? O, iyan, niya, kung may sagata, nasa Pilipinas ka, baga. Baga, marikunday ka sa Pilipinas, iyaw ka sa Pilipinas, pagtiusan. Dadigdi ang mga hadi-hadi, mga politiko. Marikon sa politiko lamang na nararanihan ta. Okay ito. Itong sa politiko dahil tayo nararanihan. Besa na ito, nararanihan ng ba? Okay. Maray na uran tabi, paring ayit. Maray na uran pati. Mauran dyan sa Indo. Di kayo nagpundo ng diin. Medyo nag-profiling si Haring Araw Kasubago. Pero nagtagatagdo pa man di tabi. Pade Roland Monsalve. Kumustahan ka mo niyan tabi pa rin Roland Monsalve? Hindi kita. Nakonsiluan ka rin. Kung na ang sakuyang kodigo. At maray na hapon po, kuya, pirming nakaantabay sa imo, nagmamahal, kuya Ade. Ganun, nagmamahal pati, kuya Ade. Kung hindi tabi ka mo, kuya Ade, sa live, mag-comment, tailing nasa cellphone, dahil ko nahiling, pero, okay, sana. Pagkagasig rin pong kuna sa nanaw. Salamat tabi, kuya Ade Murada Barrios, electrical engineer. Awa na pong kupalanso sa kuyang ko dito. Nag-iulok ako. Dahil ko aram kung ang ini-scam, kung ini racket. Inda, kamutabi daw antara mga parantabay. May nahiling ako, so mga award baga, ang huna ko kainin, matanos, una ito ka ini, kung anong organisasyon ini. Araw ka ini, Gintong Parangal 2023. Yan na ha, tasarap-sarap ko yan. Oning kunyan, 8 Asia Pacific Luminary Award, Asian Torch Excellence Award, Thailand International Leadership Award, Embracing the Culture of Research Educational Research Center. Ano pa? Tayo na, ha? Nagka-kuron yan ng tabi nindo ini, nag-aagi ini sa wall nindo, ang nakaka-aagi tabi mga kasurot. Unay, Naya Gintong Parangal 2023 now open for nomination. Send your nomination now. We welcome the following categories: business leaders, educators, content creators, media influencers, youth leaders, public servant, entertainment, advocates, OFW, family, company brand, celebrities, military personnel. Yan ha. Very clear ang mga kunyaninda categories. Ngon niya. Pati actually, may nagkahilingan niya ako kainin na may mga award niya, Gintong Parangal. May nahiling ako kainin na awardan gani. Abo na ako mag-mentionar. Thinking na, nagparaisip ako, ano daw niya ako ang pingbabasihan, kaini o mga ini,
para ang sarong persona ma-awardan ki RKN, gintong parangal. Yo? Kunyan, ang agi ini sa wall ko. Nagkaraw po ako. Nagkaraw ako. Nganya ko, inominate ko daw ang sadiri ko. Nasa Nubalit siya si Pading Roland. Good afternoon tabi sa iyo mo pa rin. Ang sharing man sa bilog ng pamilya. Nagkaraw ako. Sabi ko, I respectfully nominate myself. Pig-nominar ko ang sadiri ko. Dahil man akong ibang intensyon. Kunyan nga ni, sa uro eleksyon nga ni sa eskwelahan. Sa uro eleksyon nga ni sa eskwelahan kayo, may mga kaklase akong makaraan. Ngaya, I respectfully nominate myself. So, ini ba kata? Sa social media man, muna may messenger, ang makailing kayo ni, ako man sa nabuna siya. So, gintong parang. Nga ko, pero nag-comment ako naman sa newspaper naman sa wall. Auta sinimbag ako sa messenger. Sinimbag ako. Ngaya, thank you for your interest with the gintong parangal. To nominate someone, please fill the following details needed for evaluation and background checking. Ano ha? Location. Ang kunya natin, sinimbag ko. Nga name, sabi ko, Ariel A. Arieta. Province, Albay. Profession, sabi ko, media practitioner. Nature of work, news broadcast. Contact number. Tapos email. Award received. Na-receive ko na. Sabi ko, best media performer. So, award ko baga sa regional muna sa provincial level. Tapi kahagat kung ano na dang award sa kuyang na-receive. Ngaya charity project. Nganya ko bilang agila bagay ko kami kay mga gift giving and food feeding to less fortunate family. Diyo. Uni na. Susimbag sa sakuya. Good day po. Ilang years na po kayo sa industry nyo? Sabi ko, 8 years. Sabi niya, okay po. Babalikan ka po namin pagkatapos ng pagsusuri. Maraming salamat po. Dahil pa nga ni Kipirang Minuto, dahil pa nga ni mga kasurong, mga kaiman mo, Kipirang Minuto, sabi sa Kawilo po, based po sa inyong information, qualified po kayo to receive the award. However, inform lang namin kayo na mayroon tayong sponsorship fee na 12,500. O yugod mo ini. Which is due pa naman sa July 30. However, need natin ng commitment fee na 2,500 para ma-reserve yung slot nyo at ma-post yung poster. Yung 2,500 ay ibabawa sa total. Let me know if you wish to proceed po. Sponsorship fee inclusions. 1 complimentary dinner, advertisement to our page, photo coverage, donation fee to our chosen charity, award materials, glass, plaque, plaque, frame, certificate, medal. Ayaw ko mo yun. Bako daw tabi ni Racket? Aparte ka, magastos ka. Maray ko nanda, alima pagka-award, umanda ako, pwede, mapainom ako, pwede, pero hindi nga gadang kakad mga hindi ka brang ilikin, 12,500. Award yan, siri, award yan na susimbag ko. Not interested for the award po. Gusto ko lang po naman ipaalam sa gintong parangal.
na mayroong ganito dito sa amin. May nakikita kasi akong awardee na wala namang nagawa para sa bayan. I'm just kidding when I nominated myself na alam ko naman kung mali. Dapat po baga nag-nominate ibang tao. Anyway, thank you very much for qualifying. Mabuhay po kayo. Na pangyari dito sa Pilipinas kung mahal. Ano? Hindi rapid ini. Doon mo ng awardee kagad kang 12,500. Garo ka man sa natugso sa eskwelahan na ngaya teacher, dapat nga may award ako, madaraman akong saliri kong medal. Garo-araw bilgod ka na nangyayari. Na dapat kong awardee kakutan. Okay, ay nominate ka kan ibang tao o may nakasikrip sa imo. Nominate ka, o kung may bayad, mansindan, magbarayad na kung ako. Siyempre nga, kami ang supignom, kami ang pigsinger, tayo kami ang nag-nominate kang buhay mo. Didiscovery ko man sana kung ano tabing klase ang igwa kamo. Okay? Mga kaimanwa, mga kasurog dyan sa nakamo, mabot katabi ang programang Arandar Bicolandia, matapos sa naning nagkapirang pagirupto. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Oh, Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Welta kita mga kaimanwa, mga kasurog. Saka, bakong nagkasarado na kita sa ngala-ngala kay ni ang nagag-programa kaya turo lang kita kay ni ang kunya ni SM, pizza. Bakong sarado sa ngala-ngala. Pahit sana. Ulitin naman kita sa ibang istorya. Oy, happy birthday. Diyan sa kunyan. Kay Kuya. Ganun, post-birthday celebration ni kunyan. Kuya Matmat Rico. Ngayon yun Bro. 13 minutos bago mag alas 5 din pagkahapon. Malingawon kuya. Sabi ni Kuya Rich sa Bernal. Good afternoon, sir. Oy, sir, Albert, Bansali at Tiaga, maray na hapon po sa iyo. Ang pahitang matirang matibay. Ano, Sir Albert? Abay, sada. Tagal-tagal sa naninduan lanit, madali na.
Wala na istorya ka sa bago. Nagbakal. Diyan sa sao. Ngunyan, so babakalan ko, may nagbakal man. Kung mahiling tabi nino, maobserbaran nino dyan sa Tiperes, ikaw dyan kima nagkakarang nagaro sign mo na kapudgaan o information, basta sign na loading and unloading dumanda sa take niya di left part of the street. Hindi na kung pasiring ka duman, sa wala duman sa na mag-load, unload. Siyempre, dahil nga sinabi, kung pampasayo o pampubliko o pang privado. Kasi ang privado nag-unload mambaga, di ba? Halimbawa, so kaya ba, baba, unloading man ang napod So, pampubliko pampasayo, iyo ba? So, very clear ba? Very clear. Ngunyan, may nakamotorsiklon, so tindahan na mabakalan niya sa toho. At duman man mabakal. So, tamang-tama, pag-abot ko siya pahali na. Ngunyan, tinaraman kan PSO. Tinaraman niya, duman niya sa imong, kamag dapat mag-park. Problema, so pigasod na kong motor, kapintaraman, garo may araman ito sa pag-abot sa arangkaan, batas traffic ko siguro. Sala kaya yan, napigagi po nito. Sala. Kami kaya, kunyan nga ni Mayor kasi si Sedit Subigatara. Ay, masalidahan mo nga yan, sala yan. Tarang mo nga si Pading Mayor, Pading niya ganito ba na si Mayor? O may nabot mo niyan si Chief Naira. Maring napunta sa mo, Vincent, Chief Naira. Ito nga yan. Pit-usip, nagaro, puro arrogante, oral lang daw sa boss. Pero midbid ninda. Pero midbid ninda. Pigadan mo gang ko sana. Dahil nga pwede nga yan, kurma, pero nga kurma bakal man sa dahil nga pwede. Dahil nga yan pwede. Sa ibang mabaliw pa. Basta, according to him, dahil ito pwede. Sabi man kayo ng mga piso, kami nga nakasunod man sa na, we are nga enforcing the law. Pero sabi ko naman, sa kuya, dahil ko naman tinalaman, tabaka ma-insulto niya ako ini sa kuya. Uni na, sabi nga ning, ano ito kuya iyan, so, makaugod, base sa mga pangyayari. Na, araw pa lang kayo ito pwede, na parang mabakal na madali, dahil nga ning 10 minutos. So, dapat, talagang, yes, you are an enforcer of the law. Pero, ang dapat, you must know, you must understand what you are enforcing. Tananing makainitar ka mo sa problema. Tama sabi ang kuya iyang tabi. Maray na hapon sa Office of the Governor, kan Provincia Canalbay. Maray na hapon kay Kuya Gob, Attorney Rex Lagman, and sa gabos niyang staff dyan, maray na hapon po. And of course, kay Kuya Ian Cadiz, ang Chief Consultant. Sabi niya, magandang hapon, Kuya Aji. Late ako. It's better late than never, Kuya Ian tabi. Di ba? Hindi pa naman. Mayroon pa tayong 9 minutes. Pero gusto ko lagi ka nandiyan para matulungan mo ako on how to, on how to explain. Pero siguro I need mga side opinion or comment para baka mapasala ako. Sabi ko, I'm here but because not because na ako bright, because na I know everything that I am talking about. Sabi ko, I am always stand to be corrected. We are just a human being to commit error or fault. Tama po ako, Kuya Iyang.
Kaya sabi nga, alam mo ngayon, sabi ko po man ini si Chief, alam mo, pag-implement ko na sa nangyari, so maximum tolerance dapat because some of our enforcer are not fully knowledgeable of what they are enforcing. Totoo po yan. Dapat, siyempre dahil managaling training or masugid na seminars, basta sa nang, maray ka, boss! Nagtabong pag ako sa ipong kang eleksyon, ano ang trabaho? Ano, pwede ka nga, gusto mo sa peso? Yes, boss, gusto mo sa peso, o dumana report na kay Chief Naira. Magpakunyang ka naman. Siyempre, naman. Kaya niya, o, i-dispatch ka kaagad. Pasok ko na naman uniform, dispatch agad. Iyan ang problema dyan. Okay, giniit ang Legazpi na nag-training, mostly dyan, nag-training dyan sa loob ng kampo. Siguro, sa dyan sa Campola, kay traffic enforcement siguro. Pero ini naman, ang siguro, ang nag-seminar digdi, ang nag-training, siyempre si Chief man ang nag-training digdi sa mga ini. Dahil man yan tagabos masasabutan hindi ko ba finger, dahil man tulos yan masasabutan. Kaya minsan, napapasalak man talaga. And I observe na ang mga Puera de los Ubos, ang ibang enforcer, medyo takot mag-enforce kan na kan batas. Totoo po yan. Nakulong kitang preba. Maski sa kung may mag-contest sa pigdataran ko, sa magmeron kita dyan, magtambay kita sa sentro, sa may mga enforcer. Hilingon nito. Sabi ko Puera de los Ubos, dahil ko po pigagabos. Makakorko niyan mga baga. So enforcer, pigdadagitan kan driver. Ako pigsusurong ko po ang mga enforcer. Totoo po yan. Totoo po yan. Kung maramdaman kayo itong PSO na may flag down siyang jeepney, pampasahero, pigtatapaan na sa inutan, piga-abanti pa so auto. It so happen na yaw na kunuman, pinapundo ko, punduman, pipatititan ko, dahil niya kung ticket, utong niya, sukay ba, patik, pwede yan. Sana tabi, ang magtikit ka sa iba, o patikitan mo sa iba, flag down mo, tapos patikitan mo sa iba, hanapon mo pa pati sa patikit, mali po yan. Kuya, dalian mo na ta, une, may naghahalat na sa imo, sisay. Ilingilingon na tabi, kuya ha, ang sitwasyon. Luay-luwayan sa nanindo. Kung nagtaram ka mo, may special ko ta akong pulutan. Hindi na man ka nagtaram, paano ito? Kung di mapag-ibo pa, it takes time. Baka tapos na suparahin, dahil pa ito luto. So, dapat pag nag-enforce ka tabi, sito ita, ara mo. Ara kaya mo depensahan, kaya mo justify. Kung dili, ay alaw na soong. Nakulo na violation. Yellow box, pedestrian lane, at kung tutungkusan yan, ako kung may question dahil mapigdadaran mo. Wait, dahil mapigdadaran mo. Nasasayang lang ito. Cut efforts. Okay. Arigla. May sanata. Kunya ng kuluman. 3 minutos! May sana, mga kaimano, mga kasurok, basang buruhay kita, no? Grabe na nagapulok-pulok sa barangay. August 28 yata ito sa filing, tama po? Grabe na nagapulok-pulok. So, ibang ani, kayo ito pa nagparahin. Natakpulan August 28, ano iyan?
paano magkayan makapay na pula? Ang 21 pula, natatawa. Nga naman ini yung kalendaryo ni puro pula. Bata, pag pula yan, dahil kaming sweldo. Pangyari yan sa Pilipinas kung mahal. Dahil balik, ang nalagay na di bunta ha. Sa susunod na, sa aga, Webes, may programa pa kita. Mag-iristorya naman kita. So, manangod doon sa barangay. Focus kita sa barangay. Dahil ko nagpilik-pilik. Ako nga, iyo man, nagpilik-pilik naman ako. Gusto ko man na gumana. Pero dahil talaga akong kwarta. So, pang makalpagamboto. Kung iguaman, pero gar ko niyan, makasayang. Magayon na puno na honorable, maski sa barangay ba, may honorable Ariel A. Arieta, ni public servant. Dahil nagpakalkiboto, abaan ang gayon mag-survey, pero kung nagpakalkiboto. Pero kung nagpakalkiboto, dahil kamugtake. Dahil kung dyan, ang nagpakalkiboto, ay boto. Pero, asang gatos pati. Sa muya, diyan pwede, butan di suima, suprasin ko men. Ako na! Sige. Bueno, sa aga naman inabot na kita ng parametras na pamamaaram digdi sa programa. Siring sa dati, sa aga kiraray, magdirilingan kita. Mag-araw daramugang sa siring na programa, sa siring na istasyon, sa siring na oras. Giraray sa ngaran kan na sa kuyang mga pag-iriba, SMS Brunel at Tuon, PM Tony K, and sa bilog na puwersa kan Bicol Net TV, initabi si Ayan de Sarieta, minapabot ni salamat nonon sa inyo, gabos. Dahil nakita kayo ibang gibuno ni magantabay sa masunod na programa. Okay? Salamat! Happy Wednesday! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow!